Good morning guys. Biyahin na kami. Alas 5 kami umalis sa Pasay. Midlip muna ako ng isang oras. Si daddy walang tulog yan. Kaya we have coffee. Coffee na malamig na. Ayun, dito na kami sa... Saan na tayo? Batangas. Manila, ayan o, Manila via SLEX. Tangin dyan ang daan na putang Manila. Ito yung dinaanan namin nung maligaw kami, nung papatangas kami. Dito. Nang Santo Tomas exit pala nun si daddy. Anyway, ayun, papunta na kaming Lucena. Lucena yung tinutumbok namin ngayon. Yung dalawang anak ni Sel. Tapos yun si Chris. Baka ano na kami makarating. Uy, taas oh. Wow. Steve. Baka mga hapon na rin. After lunch siguro. Diba, basta nakaano na rin naman ako eh. Nakapag-book ng hotel. So, caravels lang. Bayad na yun. May tutuluyan na kami. Kahit anong oras. So yun guys, puro biyahe lang naman today. We'll see you later. Sana daw ako makatulog para may kausap si daddy. Mababa ako dito? Hindi. Diretso lang din. Kalit ng road widening dito. May poste sa gitna. It's for your own good. Ang hirap yung kapag ano, madilim eh no? Wala pa tayong mga poste. Sa kabila lang may poste. Tsaka ang kulit ng ano dito ng mga tricycle guys. Sa last ng loob talaga nasa ano sila. Nasa gitna. Ayaw nilang tumabi. So yung mga sasakyan na lang ang ano, yung tawag dito, nag-a-adjust. Diba, tulad na no? Ano mag-a-adjust yun? Ang kulit eh. Mga chill-chill lang sila sa gitna eh. Kahit na highway eh. Naihina ako dati. Next ano, gasolinaan stop tayo. Stop over guys. Nag-ano, CR. And bumili ng lambanog. Ano yung bakit puti lang? Isa lang flavor niya? Ayun may flavor. Ayan yung plain lang. Plain is beautiful. Lambanog. Baka naman suka yung binili mo. Pag ano, na-expose sa hangin, nagiging suka yan. Suka. Sa mundo Ay, lang ay, ay. may seatbelt. Pagil tuba. Ayoko ng tuba. Naka-hangover ako. Sakit sa ulo. Kasi nasakit sa ulo. Parang nalimikip yung mga ugat mo sa mukha. Sakit ang ulo mo parang yung tusok ng karayo. Namimitig. Parang wala naman yun, di ba? Tuba tsaka ano. Hindi Ano yung kanina? Lambanog pala yun. Jam ano. Sinasabi ko sa'yo Merry eh. Christmas! Kulit mo talaga eh. Layo pa namin guys 276 kilometers pa. Ano pa lang yan, Kamsur pa lang yung in-enter ko dyan sa Navi. Siguro ano pa, 1/4 pa. After ng Kamsur, 1/4 pa ulit. Kasi di Gaspi kami. Pero makakarating din yan. Pasasaan ba? Makakarating din sa Paroroonan. Masaya. Overtake ang lahat yan. Like this! No! Jeep! Abot yan! Let's play chicken. Wawa man nagutom yung driver ko. Preno na ito, pasok lahat na ito. Ubusin mo na yun. Para makapagpahinga rin yung ano mo. Tuhod mo. Nirarayuma ka na eh. Yung mga nagpasa natin, no? Lagpasan ulit natin. Ilang kilometers pa? 230, parang hindi bumababa, guys. Colors.
Kita mo yung Ang haba naman ng Maharlika Highway na to. Walang katapusan. kagagawa ni Marcos yan. Approaching sharp curve. Nasa bitukang manok na kami, guys. Slow down. Oh, daddy, ito na sinasabi ko eh. Oh my God. Oh no. Kasi yung 100 daw ginagawa eh. Curve to left. Oh my gosh. Minor ah. Minora, Lapia. Tingnan mo yan oh. Tingnan mo yung anong yan oh. Oh. Namumula sa ano. Ah, yung, Yung map natin. bakit? Bitukang manok nga to, di ba? O, tapos, Ibig sabihin, liko-liko. kailangan mas In malupit 60 ako ngayon. meters, slow down. Approaching sharp curve to right. Makikita tayo, magsisiksik ako dyan sa gilid dyan. Ay naku. Huwag hanggang 20 ka lang. Huwag ka magulo! Ahead, slow down. Approaching sharp curve to right. Slow Dapat sa down. taas tayo eh. Approaching sharp curve. Uy, akit to pala right. talaga. Oh my Lord. Ahead, slow down. Approaching sharp curve to right. Oh no. Slow down. Katakot ah. Approaching sharp curve to right. Buti na lang talaga araw eh. Dahan. Oh my gosh. Tatakot ako. Approaching sharp curve to left. Ano to, golf course? Ahead, slow down. It sucks. Approaching sharp curve. Daddy, please, nervous ako. Tingnan niyo guys. Slow Jump! Approaching sharp Ako muna curve sa labas. to left. Nasisira yung concentration ko. Kailangan concentrated. Approaching sharp curve to left. Hindi makakapag-concentrate. Ahead, slow down. Yeah. Approaching sharp curve Naka-stop to naman sila left. eh. Tingnan mo naman yan. Slow down. Approaching sharp Ayan o, curve ginagawa to na left. ng countermeasures yan. Oh. Ganda nga ng view, mami. Tingnan mo nga. Ganda ng picture. Baby, tingnan mo. Ay, wala na. Welcome to the jungle. Ang gaganda ng puno. Ah, tapos na? Ay na, puno naman pala inaano mo eh. Ang haba pala nito. Walang katapusan. Nahihilo na ako. Nabibingi na ako. Oo, nakakabingi. Ahead, slow down. No way, dude. Approaching sharp curve to right. You gotta be insane. Oh, Slow down. tingnan mo yung mga nagsisignal ah. Dead! Right. Ah, hindi buhay pa. Slow. Hindi makalpo. Tanim mo dyan sa ano? Dashboard. Meron dito eh, Miss Serena, hanapin natin. Ito yung mga taga Bicol dyan guys, di ba? Alam nyo yun, na pag nadaan kayo dito ng araw, yung Serena ang hinahanap natin. Wala na, lagpas na ata tayo. No. Sa bato lang yun eh. May sirena ba dito sa Bicol? Meron. Meron daw eh. Wala na. Lakas ng ulan. Gusto na kami sana, nakapasok na kami ng Bicol guys. Camarines Norte. 130 kilometers na lang. Para makapasok ng Kamsur. And then another destination, Albay. Yun. Yan lang ba dala nyo? Tag-isa lang kayo? O, sige, ingat kayo ha. Sige. Kuya, thank you. Text nyo na lang mama nyo ha, na nakauwi na kayo. Sige. Diretso na kami ng ano. Legazpi. Dalawang anak yun ni Sel. Kagabihin kami pihado. Lasing ko na eh. 12 hours na kami sa ano. Sa... Tawag dito? Sa biyahe. Pwede na ako umiga. Hoy, awang-awa nung ako dali. Antok-antok na siya kanina, inano niya lang. Sabi ko, ako nang mag-drive. Kahit yung pa 20 kilometers per hour lang. Sabi, hindi ako na. Kasi minsan nagumagano na siya. Nakakatakot, di ba? Kasi isang pikit niya. Diyos mio.
lang, ano ko na yan. Oh, Palitan na natin yung ano, about sa pito destination. mo. Destination. Anong hotel nga yan? Peach Pearl. Apple Peach. Apple Peach. Apple and Peach Restaurant. Hindi dyan. Ayun, the Apple Peach House. Yun. Okay. Calculating the route. Please drive safely. Oh. 65? 65 kilometers po. Oh my God. Ako na lang, di. Alin? Mag-drive. Huwag ka na. So, yun. Maya na lang, guys. Kailangan mag-drive na to. Pagod na kami. Natatakpan si ano eh. Daragang Magayon. Mayon. Fog. Bukas na lang, guys. Ayan. 30 kilometers pa. Bago sa hotel. We're so tired na. Hey guys! 8.3 kilometers pa guys bago kami makarating ng hotel. Sobrang layo pala. Naligaspi! Oh my gosh. Pero okay lang naman kasi ano yun dari adventure, you know? Ayun, nagutom kami kasi may nadaan kaming gasolinahan. Nahihi na ako kanina pa. Hindi na nga abot sa hotel. Sabi ko, ihi muna ako dyan. Tapos yun, nag-crave si daddy sa ano, sa cup noodles kasi daw masakit na tiyan niya. Gusto niya ng umigop ng sabaw. Ayun, and then si Chris, ginising lang namin. Hey baby, saan ka? Ayun, kumakain din siya sa ano. Yung komportable lang siya dyan sa ano, sa likod. Kasi binilan siya namin ng unan nga. Tapos nagdala ko ng kumot. So yun, sarap na oh. Ayun, kain tayo guys. Lapit na naman eh. So, after neto, nasa hotel na siguro kami. Finally guys, nakarating din, 8:45 na. Sobrang traffic. Grabe. Anyway, mag-ano muna kami. Pag kuha ko na yung susi, baba lang namin yung ano, mga gamit. Kain tayo guys. Nagpaano na lang ako. Room service. Ayan. That's it. And good night. Kasi antok na ako. Ginising ako ni daddy. Good night, bye. Good night, daddy. Happy birthday to me. Ay, happy birthday pala, daddy. Happy birthday. Good night, baby. Night, guys. Happy birthday, Daddy.